We're here na. Thank you, Kuya. Bye-bye, Sky. Bye-bye, Sky. Bye-bye, Sky. Bye-bye. Bye-bye. Kuya Jory. Thank you, thank you. Bye-bye. Kuya, bye-bye, Kuya. Bye. Pagpunta ko ron na. No, sige. Thank you. Ingat ka, Mamsi. Bye. Mag-aral maigi ha. Na, opo. Mamaya magbuntis ka. Only one left? Mag-aral muna ha. Bye-bye. Kuya. Number natin na. Bye-bye. Bye-bye. Kuya. Dito na kami. Before checking out. London daw sa Wednesday pa makuha. Bakit? Ha? Hala. Di ba naglaban yan? Hala. Ako na maglaba, kayo pabantay yung sa kwarto. Hala. Ano nyo, alam nyo lupos na ako. Ay, okay na, Day. Okay na, Day. Just make sure na Monday morning matatapos yan or else you're fired. Wednesday morning. Wednesday din. Salat lang. Then, pagkahon, buto na kayo. Maganda po discount. Free broad coffee ko pa. Harap ka! Sira ulo. Ano, picture mo na tayo. Picture na. Guys, gusto Oo, dito ba kayo mo? Amin na picture na muna kayo. Yung kalibaw mo na kami ganyan ng palitan. Diyan yung sila. Amshi. Nawala ko na sila sila. Tama mo bilat. Yung baka. Dito sa kabila isa para balance ba? 1, 2, 3, 4. Okay, one more. 1, 2, 3. Isa pa, last one. 1, 2, 3. So, perfect. Thank you. Ate, kuya, thank you. Till next time. Thank you so much. Tita See ya. laging gusto ni Kuya Joren, Ate Q. Alam nyo po mga moms, grabe sila. Grabe kabait, grabe ka generous. Ang team palaging gutom, oh. Tapos kami kumain, magstay sa bahay nila and all. Hindi ba tayo tapos? May panibago kami lakad. So, nandito kami sa... Nagpabalit lang daw. Oo. Sa Bongbongs. Ito ang sikat na... magdala rin kayo sa Singapore? Doon na kami sa airport. Dito kami sa Bongbongs ngayon para sa mga delicacies at pasalubong. Oo, si... Bakit? May ground? Magsiyasan ba? Okay. Kuha ako ng pushcart. Dyan na. Ito na lang. Ito yung mga original na kaya. The original piyaya. The ube. Kobe. Or baka doon sa isang maleta na maluwag. Si nanay. Kukuha din ako kay ma'am. Ako? Kukunin ko kay ma'am. Yung ano ba yun? Yung paborito namin pinakain din. Biscocho. Biskotso, yes. Okay na ma'am. Biskotso. Ang dami nila dito. Ay, oo nga pa. May nagbigay sa amin, yung kaibigan mo, nagbigay sa amin ng ref magnet ng Bacolod. Yes. You also have pastillas. Ito, ito barquillos. Iba-ibang flavor. Yan ba yung original? Ito yung original, the plain one.
Yung mga biskotso nila. Si nanay, dalita kay nanay? Sa mga kapatid mo. Ilan to? Kasi damihan ko siguro sa buwan. Yan, pwede yan maitawid sa inyo, sa Singapore. Yan, Sa ano, airport meron naman siya. Airport ng tayo. Kasi hindi naman siya kaming kakain. Ay, ibang flavor. May ibang flavor dito ng barquillos. So they have strawberries and chocolate. Ayan. Tinry ko ibang flavor. Oh, sige. Saan na si Kuya? Ano kayong postcard? Ito Kuya. Ay. Di ba? Nakaiba ng utap. Oo, Tapos normal yung utap is Cebu, di ba? Pero masarap din yun. Yan. Butter cookies. Uy! Ano nangyari? Nagre-renovate yata sila. Butter cookies. Oo. Kasi lagi naman sila nandun eh. Lahat. Para rin kina Mama Sita. Ayun. Yung mga naiwan. Ay, ito, kanang tart. Itong tart. Ito ate. Sige. Cheese tart. Sila nanay. Dito siguro kayo sa kaya mama. Kami mo yung pa kami lang. Yan. Tapos dito. Ang dami rin nila talaga mga delicacies dito. Ano sila? Merengue, diba? Banana chips. Ito, ibang ano to? Barkiron. Pinasugbo. Ayun. Wala sila dito yung paborito mo, yung kakanin, no? Yung nilupak. Nilupak. Babe, ito yung mga malalaki. Iba-iba pala sila size. Barquillos. Para siyang apat to, di ba? Bili tayo ng tinapay. Barquillo. Baka magutom tayo. Anong baka? Gutumin talaga. Gutumin talaga mga social climber. Dapat pala kami yung team palaging gutumin. Kaya nag-match. Ayun na sila Gwen. Si Mia. Ay, ito Teo. Na ano yan? Silvanas? Sa inyo rin to eh. Ay, hindi pala sa sa ibang province. Ito ate, natikman mo na rin to? Itong Silvanas? Di ba nga, yan yung ano? Oo, Silvana. Oo. May chocolate yan tsaka ano. Sa hinaguan. Okay, uwi ako ngayon sa ano. Yan na, diba? Super ikot pa rin siya, oy. Biskotso. Ayun no, sa taas. Yes. Sige pa shopping. may papasalubong. Ano ko, Mga anakay. kung ano doon, mga dragon. Mini. Parang Isang ano siya, isang bite nguyaan, bite size. Meron ka ganito ako? Saging. Pinasugbo. Ano lang, walang sesame sauce. Kasi matigas kasi yun. Oo. Ay, masarap yung bayi-bayi. Manayasa sila kasi kailangan fresh yan sa atin. Doon tayo. Pang in case magutom. Ay, yung iba box lang natin para isang box
Asin. Oo. Yung mga piyaya, ari gamon, hindi na iba. O, separate na dito. Nasa sa isa. Ang mga toy box natin. Hand-carry, mga hand-carry sir or check. Hand carry lang. Barko lang pang gato. Sir, naka. Thank you sa pabaon. Ako may pabitbit pa po sila. Oh. Oo, ganun lang nga, Beshi. Ano. Ito yung ano, sinapay.